Kumusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Guys, napapaisip ka na rin ba? Minsan, bakit nga ba may mga babaeng nanloloko? Wala na ba silang nararamdaman? Nagsasawa na ba sila? O sadyang trip lang talaga? Ano man ang dahilan, ngayon araw, tatalakayin natin ang 5 uri ng babae na may tendency manglalaki. Oo, meron din palang ganon mga ka-Diskarte Chicks, kaya makinig kang mabuti kung ayaw mong maging isa sa mga kwento ng kalokohan. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan nakarating ang ating discarding usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Number 1, babaeng ginto ang mata, hindi ang puso. Ito yung tinatawag nating materialistic. Ito yung tipo ng babae na hindi nabubuhay sa pagmamahal lang. Kailangan may kasamang bagong iPhone, branded na bag, at luxurious dates. Hindi mo pa nga naaabot ang sweldo mo. Plano na niya kung anong bibilhin mo para sa kanya. Kung hindi mo siya masasabayan sa gusto niyang lifestyle, baka hahanap na lang siya ng ibang lalaking kaya siyang ibalandra. Hindi loyalty ang puhunan niya, pera. Tandaan mo, ang totoong relasyon hindi sinusukat sa presyo ng regalo, kundi sa tibay ng commitment. So number 2, babaeng laging online sa dating apps. Kayo na, pero hindi pa rin siya makalag out sa mga apps na to. Aba, bakit kaya? Curiosity o baka naghahanap rin siya ng better option? Kung seryoso siya sa'yo, hindi na niya kailangang buksan yung mga apps na yan. Dapat wala na siyang plan B. Kaya kung hindi ka pa rin niya ma-delete sa chat, baka ikaw lang talaga ang panggap filler. Huwag mo na hintayin mangyari ang sin zone ka na rin sa real life. So number 3, babaeng mahilig magpa-cute kahit taken na. Ang tinatawag nating unapologetic flirt. May mga babaeng akala mo kandidata ng Miss Universe. Lahat ng lalaki kailangan mapansin siya. Pa-cute sa kanto, holding sa braso ng ibang lalaki, tapik sa balikat at kunwari friendly lang. Pero ka-Diskarte Chicks, kung taken na siya, bakit parang audition pa rin ng bagong jowa? Respeto dapat, lalo na kung nandyan ka na. Kung hindi niya kayang itigil ang pang-aakit, kahit kayo na, baka hindi lang atensyon ang habol niya. Baka ready na rin siyang lumandi kahit may sabit. Sandali lang mga ka-Diskarte Chicks, bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na, para mas marami pa tayong madiskarting pag-uusapan sa susunod. So number 4, babaeng secret-secretan ka lang. Hindi proud sa'yo. Kapag ikaw lang ang hindi niya pinapakilala sa tropa, sa pamilya o sa social media, magduda ka na. Hindi kasi ikaw pala ang tago version ng love life niya. Kung ayaw niyang ipakita na kayo, malaki ang posibilidad na hindi lang ikaw ang lalaki sa eksena. Kung ikaw ang side dish, huwag ka nang umasa na magiging main course. Sa tunay na relasyon, proud kayo sa isa't isa. Hindi lang sa DM,
Hindi lang sa kwarto, kundi pati sa totoong buhay. So number 5, babaeng palaging uhaw sa atensyon. Lahat tayo gusto ng affection, lalo na sa mga babae. Pero may mga babae na kapag hindi nabigyan ng sapat na pansin, parang nawawala sa orbit. Kapag feeling niya, wala ka na sa kanya. Maghahanap yan ng ibang nagbibigay ng appreciation. Baka sa una simpleng chat lang hanggang mauwi sa ibang bagay. Kaya kung alam mong yun ang love language niya, quality time, sweet gestures, compliments, ibigay mo. Hindi ibig sabihin na kailangan mong isang tabi lahat. Pero effort counts. Huwag kang tamarin dahil akala mo kuha mo na siya. So number 6, babaeng hindi marunong makontento. Ito yung tipo ng babae na kahit okay na ang lahat, mahal mo siya, faithful ka, at binibigay mo ang pangangailangan niya, parang may kulang pa rin. Lagi siya naghahanap ng spark, thrill, o new experience. Hindi siya kontento sa stability kasi para sa kanya boring yon. Gusto niya laging may excitement kahit pa risky o makasakit ng iba. Kung ganito ang partner mo, mahirap makipagsabayan sa standards niya kasi kahit anong gawin mo, baka may hanapin pa rin siyang iba. Disclaimer muna mga ka-diskarte chicks, hindi po ito para siraan ng lahat ng babae. Hindi lahat ganito, pero kung nakita mong may pattern sa mga nabanggit ko, baka kailangan mo ng mag-isip-isip, maging mapanuri at huwag basta-basta magpabulag sa kilig lang. Kung nakarelate ka o may kakilalang kailangan makarinig nito, i-share mo na ngayon mismo ang video na ito. So ayan mga ka-diskarte chicks, sana po ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shout out ang ating mga masugid na tagapanood na sina Patrick Sumaya, James Rosanes, always watching from Cavite, Samuel Valles, Roque Santa, Julito Camoro, Salahuddin Tula o Romantiko, taga Sogo. Ay grabe, baka may discount tayo dyan. Noel Banaga from Pasay, Daniel Soto listening from Bohol, Pedro Casapaw, Romeo Garcia taga Pasig City, at kay Usapang Babae from Munich, Germany. Guys, bisitahin din po natin itong si Usapang Babae channel. Napakaganda rin ng topic niya dito. At marami din po tayong matututunan dito. So guys, maraming salamat po sa suporta at panunood mga ka-diskarte chicks. Para naman po sa mga hindi pa na-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag ka-diskarte chicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskarte Chicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.